Mag-comment lang kayo ah. Super saya ko kasi nanalo. Then for yung bronze set after yes! Oo. Kasi ano, thank you po. Tapos na. Japan. Japan. Kasi sa tatlong taon na ako nagkasakay, failed ito. Archery 11 Pro, failed lahat. Hindi na. Hindi ko pagkasabi yun, makapunta na ako. Hindi ko, yung rocket ko sa ito, X-Tech 100X. Sa usap. Sa store. Nakakainis naman.
Oh! Oh! Bump blasted. Jump blasted. Oh! Game na! Game na! Ano pang court eh? Game na! Alam mo yung ano, dun sa pickle. Lahat lang tayo. Ikaw magbaba. Pag naguli ka, Ito wala dito, wala. Yun ang yung ano. Patay ba yun? Bakit? Kasi parang Ganun talaga tayo. kasi ba? Ikaw mas narrow. Mas narrow. Ako. Patay. Next one na pala. Picture ka ba na?